tayo kay one-on-one tournament. Dito pa rin tayo ngayon, street battle. Shoutouts, Militia Drug, Ilinwaing, SLTG, Batang Candado. Okay, let's go! Battle MC to my right, introduce yourself. Kins nga, Puerto Rico. Respecte ni ang batang BK na may daladalang kandado. Kung gusto nyo ng away lit, basagan na ng ulo matira. Puerto Ricans. To my left, Battle MC to my left, introduce yourself. Awasabang ako na ang sumulat at humawak ng papel. Nasa amin ang kargada na malakas pa sa rin. Hindi ka man nanalo, yan ang laging Okay, una. Okay. Una, first round para kay Kins. Break it on, brother. Pre, daghag kamera. Sa Militia Drug, ayaw pangawat ha, sa Jangklimra. Bakit ako ang napili mong kaharap? Ngayon matitikman mo na ang aking mga barang masarap. Bagong sinaing sa aking utak na encyclopedia lang ang katapat. Ang utak kong parang Google at may halong dictionary. Sa balagtasan natalo ko si Dexter Laboratory. At doon kami naglaban sa Star Galaxy. Kahit ang utak mo ay kasing lawak ng kalawakan. Kahit ang utak mo ay kasing lawak ng kalawakan, sa mga bara mo ay hindi ako matatablan. Kay kabalumang ko, imong papa si Juan. Hindi sapagkat nakita ka sa YouTube ay artista ka na. Sa laban na ito, para mo na rin sinugal ang sarili mong kaluluwa laban sa isang halimaw sa banga. Tang-ina ka. Titilisin kita na parang sundalo dahil ako ang batang terorista. Pinasabog ko lang naman ng madalian ang limkit kay dahil may taong mamasta. Ngayon, ayaw na pag-rugby, ayaw pag-awat sa imong kuya Rasta. Okay, turaw. First round! Para kay... See you guys, let's go! Nakabugong ako ang magingay! Yeah! Kayong kalaban, kaliwat ni DJ Bombay! Isa kadako nga kalay, gipatol sa gamay. May pagmuli kasi yung balay, basi nga sumbangan ko na yung lagay, di ba tubuan naglusay? Kung sa TV may hanak, usak deal, kay Delo may hawak, tulak kill, pero paano ko iniyot yung mama mo, hubad tuwad, ultra kill? Abi na ko gimong papa si King Kong, nga katong kaog tangkong, busa di ka kaog talong kaya sakit ko rikong! Di ba yung mama, si Gloria makapagal aroyo, esti Gloria makapaak delikado? Kasi di ka kalibang kay mong lubot panog kandado! Sa mo pangalan? Kins na butlog, huwag patulog-tulog, di ka naman itlog, tignan mo yung ilong mo parang kamatis na hinog. Kins, let's go! Bata, bakit ka sumali sa ganitong paligsahan? Ito ay laro na mga mahusay at hindi katulad mong mangmang. Kahit pag-check ka para sa publicis, hindi mo ako matatapatan. Ang utak kong parang kidlat, ang bilis. Ano lang ito ay laban pang isang makatanga at laban sa isang pipitsuging ang paslupa lamang na gustong sumikat at iangat ang sariling pangalan. Pes ako ang unang taong hakbang. Nakalanman hindi mo malalagpasan ang utak kong parang Google ang laman. Kaya, huwag mo na akong pilitin dahil hindi pa pinapanganak ang taong tatalo sa akin. Kani nga bata, dili kasabot. Yang papa si robot, yang gilubot. Grabe daw kayo sakit. Hapdos, yang ate si kulipot. Puerto Ricans, mag-ingay! Kami ang another dog na ang buntot ay di bumabahag. Ako ang leader kaya ako ang pinakakusog, musumbag! Tinuna! Round 2, let's go! Nakoy pangutana sa imo. Kumusta crush mo? Mukha akong kagkog mo, konti lang. Di ba sa Pilipinas may tatlong lalawigan? Ang Luzon, Visayas, Mindanao. Pero asa nagpuyo imong mama sa lubot, bilat gilangaw? Kamalas ba kaya? Wala ko'y kwarta. Magkakapagtog pa Amerika, nana si Barack Obama. Atong ako nakita kaganina, lami kay paglamba-lamba. Ay na lang kay malagot si Boy Abunda. Kati mo mga bulingit, noon nakita na ako sa dalan na maligag ice cream na igit. Last round, Kins! Let's go! Oo, akong mama na maligyak silikta pero dili igit.
ang imong nahong lami palingkod sa electric chair aron ipakirig. Tara. Surrender. Last round. Let's go. Kaning bata gusto na nako ni pakit-on nga mga tsada nga letra. Sa flip-topan walang personalan. Ito ngayon ay bulgaran. Ito ang basihan para malaman natin kung sino ang hari sa flip-topan. Ako yung nagtatapi na nagtatapo sa iyo. Nadarama ko na pag-uwi ko, isipin niyo ako na paano ko ginawa yung mga linya ko na kasing haba ng wire na mikropono. Oo, mapayat at malita ko. Pero putang inaubat ka takot-takot para nakakita ng multo. Sa tatangina mo, ang tapan nyo lumaban sa amin, kailan naman nila na kami yung mananalo at kami yung mas magagaling dahil sa larangan ng flip-top, bawal ang mga bading, di naman tabang funny show na puro lang komedihan. Larangan to ng flip-top, crime, patadlasa ng isipan. Yes! Time. Oh, hindi na laban. Okay, karon judge decision, judges good luck. Negative zero nga ulit. Sa laban na to talagang tangina magaling, pero masasabi din natin magaling to kasi nga yung mga banat niya common lang kasi palagi nating naririnig, pero yung sa kanya lumalaban na kasi siya eh. Nakita na natin yung mga laban niya dito, hindi pa. Parang masasabi nating nakahanda siya para bitawan yung mga letra niya, pero choke kasi siya sa round 3. So since maganda yung banat niya sa round 3 at saka round 1, dito muna ako kasi nga choke. Let's go. Yung napala flip side. Dili na ako saya. Itaraan ko saya. Okay, battle between Kens versus Z Christ. 2-0 Z Christ. Yes!